Guys, nakakuha na tayo. Dito natin guys ito. Nasa baba. Paano na pa ako? Sa harapan natin e-bike din. Dumadami ang user din ng e-bike, electric bike, mga katin. Ayan o. Baka biglang may sumulpot dun sa kanto guys, kailangan natin mag busina, baka dumiretso sila eh. May tubig itong single na tubigan ng ano nito, karburador. Ayan. Okay,